Okay guys, magandang umaga po. At ayan, nag-uumpisa na po yung parada. At ngayon po ay January 12, araw po ng Biyernes. At Bugalyon Day. Ayan, Bugalyon Day po ngayon mga guys, no. So ito yung parada. Parade dito sa bayan ng Bugalyon mga guys, no. Sabay-sabay nating panoorin. Ano? At ayan mga guys, no, sinundan na ng mga kalabaw. Nasawan na mo? Diyan bayag yung panalagar. So, ayan, nakikita natin mga guys. Marami. So, sinundan ng mga teacher dito sa BIS yon. Wala po. Ma'am, support na lang po, ma'am. Hi po. Timunda. Ay, hello po.
Init. Mama, para mapanood mo. Ayaw, thank you. Sa YouTube yun, mama. Hello po, sir. Yan, napagod na yung kalabaw. Hello po. Punas. Nakarasan na. At ito. Number 4 na. Entry number 4 na ito. Yan. Sinundan ng magagandang teacher. Ito po. Ayan, bugal yun doon sa libre. Entry number 5 na. At ito, wala siyang hilang-hila na galusa. Ganito may galusa to tanoy. Ano po? Puso sa kalikto. Ah. BIS ba yun? BIS? Masarap, may galusa. Ah. Ano pa to may galusa to? Turn to the right. Siksi oh. Siksi. Hello po. Hello po. Hello po, sir. Ay po, ma'am. Sa YouTube tayo, ma'am. Wala tayo sa Facebook. Wow, ang gaganda! Ay, Ate Colin! Ayan, si Ate Colin. Ayan. So, ito yung panghuli mga guys. No? Pangdulo na ito mga guys.
yun, sa Pilara, oh, paano na. Tuwing lang ito. Kasi ng tuwing. Ito na rin, oh, sa Pilara. Sabihin ka. Sarap sumakay sa kabayo. At ayan mga guys, no, natunghayan natin yung parade dito sa bayan ng Bugalyon, Bugalyon Day. So ayan, antabayanan lang natin yung yung exhibition nila sa Drum and Lyre. So ayan, hanggang dito na lang yung video na naman natin ulit, at maraming salamat na naman ulit sa patuloy na pagsubaybay dito sa maliit nating channel. Yan. Sa lahat ng mga sumusuporta, maraming salamat po sa inyong lahat. At sa lahat ng mga sponsor natin, yan, maraming salamat po sa inyong lahat.